Kapag meron pong lumalapit sa akin para humingi ng pagbabasbas para magmano, makilot po sa kalooban, hindi ko pwedeng iabot ang aking kamay. Sapagkat bilang isang mabuting mamamayan at masunuring anak ng simbahan, hindi po muna pwede. Pero kung yung simpleng bagay na yun ay masakit sa puso ng isang pari, paano ba kaya ang nakikita natin ngayon sa puso ni Jesus? Patuloy ang pagkalat ng sakit. Tumataas ang bilang ng apektado. Pero higit dito ang takot na bumabalot sa bawat puso, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang panig ng mundo. Paano pa kaya kalungkot ang puso ni Jesus? Sa Ebanghelyo, narinig po natin ang masakit na kapalaran sa buhay ni Lazaro. Habang ang mayamang kanyang kasabay na nabuhay ay nagpapasasa sa kung anong meron siya, si Lazaro naroon, sugatan, walang pagkain, walang mag-alaga. Pero sa dulo ng kanilang buhay, binago ng Diyos ang kanilang kapalaran. Ang mayamang gamit na walang pakialam, nandoon at nagburusa. Samantalang si Lazaro na walang ibang sinandigan kundi ang Diyos, binigyan ng gantimpala ng pagpapalang buhay na walang hanggan. My dear brothers and sisters, this story should inspire us today more than ever. Sa gitna ng takot, sa gitna ng sakit na ito, umasa tayo sa Diyos. Sapagkat siyang nakasandig sa pananampalataya, siyang nakasandig sa pag-ibig ng Diyos, na hindi kailanman mapapahamak. Iguguman tayo ng sakit na ito. May buhay na walang hanggan na naghihintay para sa atin sa piling ni Kristo. Siya ng katawan ng dugo ay pagsasaluhan natin sa banal na misang ito. Paalala ko lang po, habang umaasa tayo sa Diyos, habang nagtitiwala tayo sa Kanya, huwag tayong gumaya sa mayaman, walang pakialam sa kapwa-tao. Kaya kung bibili mo kayo mamaya ng alkohol, parang awan nyo na. Tirhan niyo po kami. Amen.